9 times na yon. Yes, sir. Sinabi nyo rin po na kayo ay binigyan ng authorization ni Secretary de Lima para mag-withdraw. Anong klase pong authorization po ito? SPA ba ito? Ano ba yung SPA, ma'am? SPA po, Special Power of Attorney. Kayo po ba ay binigyan ng Special Power of Attorney ni Secretary de Lima para mag-withdraw ng pera niya sa Metrobank, Sukat, Parañaque? Yun po bang ibig nyo sabihin? Opo, sir. Opo, sir. Sinabi nyo rin po ito ay naka-envelope. Ano po bang ibig sabihin naka-envelope? Yung authorization o yung cheque? Yung cheque po, sir. Naka-envelope po. So yung authorization po, ano po yon? SPA? Special Power of Attorney? Ano pong ibig yung sabihin ng authorization? Sulat po ba ito o SPA? Sulat po, sir. Pagkalala ko, sir, Power of Attorney, sir. Tapos hiningihan kami ng ID din ni Ma'am, sir, Xerox ng ID kasama doon, sir, sa sinabit sa Metrobank. Okay po. Yung cheque po nakapaloob sa sobre, ano? Opo, sir. Sige, di kayo po ang nag-incash sa bangko, no? Sa bagay, intindi ko po, may payee yung cheque. Ano po ba nakasulat doon sa payee portion ng cheque? Pangalan po ba ni Secretary de Lima? Sir, hindi ko tinitingnan yung cheque, sir, eh. Hindi mo tinitingnan? Paano ka nakapag-withdraw kung hindi mo siya tinitingnan? Nasa loob siya, sir, ng white envelope pag binigay ni Ma'am, sir. Ang utos, sir, dumaan muna ng Metrobank, sumunod na lang sa venue. So ibig mong sabihin, pakabigay sa iyo ng envelope, nakapaloob doon yung cheque, binibigay mo na yon sa Metrobank teller. Tama, sir. Ganun lang po ang nangyari. Sa Opo, kahiningan sir. po kayo ng ID. Opo, sir. Ganun po ang procedure ninyo. So Opo, hindi sir. niyo po nakita kung sino po ang payee doon sa cheque. Tama po, sir. So hindi niyo rin nakita kung ito ay payable to cash. Tama po, sir. Hindi mo rin nakita kung ito ay payable to Secretary Laila de Lima. Hindi mo rin nakita. Tama po, sir. Sinabi mo naman na mga 5 beses kang gumawa ng ganun, di ba? Nag-withdraw. Opo, Sa sir. 5 beses po na yon, ganunin po ba ang procedure na ginawa sa iyo ni Secretary de Lima? Opo, sir. Parehas lang po ng procedure. Ganunin po. So, ang ginawa ni Secretary de Lima, binigay sa iyo nakasobre yung cheque, binigay mo sa Metrobank teller, at binigay na sa iyo yung pera pagkatapos. Opo, sir. Hindi mo nakita kung kanino payable yung cheque. Tama po, sir. Okay. Itong sinasabi mo kay Mark Adricula at Warren Cristobal, pareho rin ba ang procedure na ginawa ni Secretary de Lima? Ganon din po, sir. Manggagaling kami sa bahay, sir. Ganon din po. Daan muna sa Metrobank. Ibig mong sabihin, sinabi sa ni Secretary de Lima na itong checking na to, naka-close, ay papawithdraw ko si Mark Adricula? Ganun ba yon? Hinahanap niya, sir, kung sino yung pwedeng dumaan kasi kami ni Mark, sir, ang merong authorization sa Metrobank. So ano yon? Parang group meeting. Okay, ganito, mag-withdraw ko ng pera. Mark, Warren Cristobal, eto, magpapa-withdraw ko ng pera. Ito yung envelope, ibigay ko kay Mark Cristobal, kay Warren Cristobal, kay Mark Adricula. Ganun ba yon? Opo, sir. Pero hindi mo rin nakita yung loob ng cheque kasi nasa envelope. Hindi po, sir. Sabi mo kanina, ang lahat ng instruction ni Secretary de Lima ay kino-course nyo kay Ronnie Dayan. Tama po, Tama ba? po, sir. Tama po. So, itong mga cheque na to ay dumadaan muna kay Ronnie Dayan. Tama ba? Nung time na po yan, sir, wala na po si Ronnie Dayan, sir. Wala na si Ronnie Dayan. Okay, salamat po. I also have questions, Mr. Chair, for Mr. Vicente C. Please proceed. Yes, may I proceed, Meron Mr. ka Chair? pang 5.5 minutes. Mr. C, saan po kayo, sir? Yun. Ito po. Good afternoon po. Good evening po. Mr. C, dito po sa inyong sinumpang salaysay, maaari niyo po bang sabihin sa amin kung ilang beses kayo nakipag-usap kay Secretary de Lima? O nakipag-meeting? Una po tanong muna, ilang beses kayo nakipag-meeting kay Secretary de Lima? Isang beses lang, pero Isang beses lang po. isang beses. Nung makipag-meeting po kayo kay Secretary de Lima, nag-usap po ba kayo? Hindi oh. Handun si Dilima sa meetingan, si JB nagsalita. So hindi po kayo wala po kayong pinag-usapan?
Si JB Si JB lang po ang kausap ninyo. Si JB ang salita ni Lima eh. So wala pong, kung hindi po kayo napag-usap ni Secretary de Lima, kayo po ay kay JB Sebastian lang nakipag-usap. Tama po ba? Oo, pero sa isang place kami. So wala pong insan na pag-usap kayo kay Secretary de Lima? Hindi ko nakausap sa kanya. Hindi po. Salamat po. Sa paragraph 5 po ng inyong affidavit, sinabi niyo po nagbigay kayo ng 1 million pesos kay Justice Undersecretary Francisco Baraan. Tama po ba? Opo. At ito po ay kinorsyo kay sa isang nagangalang Julius Rijoso. Opo. Ang tanong ko po, paano po kayo nakakasiguro na yung binigay niyo pong 1 million pesos ay nakarating kay Secretary de Lima? May hotel, may pima. Ano po yon? May hotel. Yung hotel ni... Meron kita pima. May hotel. pirma po? Ganon? Yung una, pinatapon si Peter ko. Meron siya labas order na papatapon sa kanya. Pima ni Maran. Pima ya. Meron siya papin. Paano po? Paki-illustrate nga po sir, hindi ko maintindihan. Your Honor, may I be allowed, Your Honor, to assist? He said, Your Honor, na may order po na pinirmahan ni Undersecretary Baraan po. Order po ang sinasabi niya. May Ano order. pong order yun, sir? Transfer. To transfer. So nakasulat po yung order na yun? No, hindi isang beses. Tatlong beses yata ang follow-up ko. Tatlong beses ang papin. Manahan may pima na transfer. Tapos hindi tinransfer ni yung assistant director, hindi niya pinatransfer, tinatakpan niya, tinatako niya. Siguro, may koleksyon kay Pile ko, tinatakpan niya, ayaw niya pinalipad. Tapos follow up ako, natangkap na pera eh, bigyan na pera, tangkap na eh. Kaya bandang huli, tanakang kundi dalawa o 3 beses na meron sa papin na pina-follow up na palipat. May pima siya. Salamat po. Paano nyo naman po nalaman na pirma ho yun ni Undersecretary Baraan? Pakita sa amin. Sino pa nagpakita sa inyo? Yun sa assistant director. Assistant Director. Sino pong Assistant Director na yon? Patay na yan. Patay na pero siguro... Patay na po? Pero meron na ko yan sa view ko. Siguro may view ko. Kasi totoo hindi pwede lipat tao na walang dokumento eh. Okay, let me just interrupt. Director Magalong, General Magalong, sino ba yung assistant director na napatay sa Bucor? Director Abonales, Your Honor. Hindi. Abonales? And Mercado. Ha? Mercado, Your Mercado. Honor. Director, Assistant Director Mercado? Mercado. So, thank you. Para lang malinaw to read it into the record. Note it into the record. May I proceed, Mr. Chair? Mr. C, dito rin po sa paragraph 11, sa paragraph 12, paragraph 13, at paragraph 14, sinasabi niyo po na kayo ay nagbigay ng pera kay Undersecretary Baraan through Julius Rijoso. Opo. So, ganun din po ba yung pattern ng pagbigay nyo ng pera based on that order na may signature ni allegedly ni Yusek Baraan? Yung palipat-lipat ko meron. Dito wala. Pero tumumpat naman usapan eh. So, paano po nyo nalaman na paano nyo po binigay yung pera? Yung kaibigan ko, Junius, nagbigay. Siya usap. Pero sabi niya ilan araw, tumupad naman. Totoo So, naman. hindi nyo po nakita na yung pera ibinigay or nakarating kay Secretary de Yun Lima? natin meron. Ito hindi ko kita. Pero tawag sa cellphone, sabi niya, ngayon bibigay ko na. Kanyan sa akin. Sino po ang tumawag sa inyo sa telepono? Yung Lola ni Junius. Lola ni Lola. Lola ni Julius. Sabi niya, Ting, ito, pagbaba kotse si Maran, abot ko na, ha? Kanyan. Sabi niya, usap, sabi niya, hindi nga, sige, abot mo na. Tapos, ang usapan namin, tumupad agad. Tumupad po. Pero hindi niyo po nakita na
Yung kay Julius, binigay kay Yusek Baraan. Nakakulong nga ako siya sa labas eh. Kaya hindi ko kita. Yun, tawag telepono lang. Last question, Mr. C. Sa inyo pong pagkakaalam, magkano na po ang binigay ninyong pera kay Secretary de Lima through Yusek Baraan, through Julius Rehoso, sa inyo pong pagkakaalam? Kung ito po ay totoo. Total po. 2,600,000 yata eh. Pero hindi ko sure, hindi ko sigurado kanyan yata. 2,600,000 yata. 2,600,000. Tama po ba? Pag inad mo po itong mga amounts na nandito, tama po ba? 2,600,000 yata. 2,600,000. Mr. Chair, I also have questions for, lastly for Rafael Ragos. Your Honor. Please continue. Sino tanong ako? Sir Ragos, nasaan po kayo? Sir, good evening po. Good evening. Mr. Ragos, you executed 2 affidavits. One is dated September 5, 2016. Another supplemental affidavit dated September 26, 2016. Quoting the majority leader a while ago as to the propriety of your executing another supplemental affidavit and noting his observation that there is no deadline on the truth. May I ask you candidly now, Mr. Witness, with the execution of these 2 affidavits, are you telling this body that everything that you know is already contained in these 2 affidavits? Your Honor, you mean everything I know? Yes, sir. As far as I'm concerned, these are the things that I can recall now. As far as you can recall. Yes, sir. So, are you standing by your story na ito pong 2 affidavits na po ito ay totoo at nag-contain ang inyong nalalaman? Yes, Your Honor. At this juncture, I'm giving you the benefit of recollection, hindsight, foresight, or whatever sight you have. Do you wish to add any other information so that this body could decide on the veracity of your 2 affidavits? Before you answer that, please remember, this is your last opportunity in this legislative inquiry kasi tatapusin po natin ito. So, kung meron pa kayong gusto idagdag, pakidagdag na po. None that I can recall, Your Honor. None that you can recall, sir. I hear that loud and clear, sir. Now, let me go to your affidavit dated September 5, 2016. I would like you to refer to paragraph 8 of your affidavit. Sinabi po mo dito na one morning on the latter part of November 2012 and the subsequent paragraphs, in short, kayo po ay nag-deliver ng 5 million pesos kay Secretary de Lima. Tama po ba ito? That is contained in paragraph 8 up to paragraph, I think, 15, sorry, in which you were accompanied by a certain Mr. Ablen. Do you Yes. confirm that? Yes, Your Honor. And also, in paragraph 19 of the same affidavit, I'd like you to refer to it, Mr. Witness. You also state in your affidavit that nagbigay kayo ng pera ulit. December 2012 po yon kay Mr. Ronnie Dayan. If I can recall it right, it's December 15, I think. Yes, it's December 15, 2012. Would that be... My Yes. question is, are you confirming paragraph 19 of this affidavit? Yes, sir. Yes, sir. Mr. Witness, let's go to the supplemental affidavit of yours dated September 26, 2016. And dito po sinasabi nyo na, if I may be allowed to quote before this body, on the first or second week of January 2013, Ronnie Dayan, the driver bodyguard of then DOJ Secretary Laila de Lima, approached me while I was at the latter's house in South Bay Village, Parañaque City, and told me, "Sir, gawa tayo ng pera." I replied, "Bakit naman?" To which she answered, "Sir, kakandidato si ma'am."
etc. Mr. Witness, the date here is January 2013. My question is, in relation to paragraph 2 of your supplemental affidavit, are you giving this body the impression that it was only the first time on January 2013 that you discussed money matters with Ronnie Dayan? Is that a correct impression, Mr. Witness? Your time expired. Yes, Your Honor. He discussed it to me. So what happens now to your transaction last November 2012 and December 2012 in your earlier affidavit, Mr. Witness? Please wind up, Your Congressman Honor. Bilaro. New as I was designated as OIC, I was even shocked to find money for delivery to Ronnie Dayan. Then this was followed by December 15. Now, Ronnie Dayan, again, in his eagerness maybe to amass money, then talk to me because every now and then I have the opportunity to talk to him. Sir. Even for sold matters, binanggit niya po ito, nagamuha kami ng pera. So are you saying, Mr. Witness, that the transaction which occurred last November 2012 and December 2012, in which you delivered in the first instance 5 million pesos, another instance unmentioned amount, is not about money? Sir, Nothing further, pakilinaw Mr. po. Wit- Again, Your sir, Honor. pardon me, Your Honor. Ulitin ko po. Ang ibig niyo po bang sabihin, yung transaction niyo po ba noong November 2012 at December 2012 is not about money? Kasi nung dito po sa supplemental affidavit niyo, on the first paragraph, nung January 2013 lamang, nagparamdam si Ronnie Dayan about money. Tama po ba? Is that the correct impression? Sir, as far as Bucor is concerned, yung first two deliveries ko, hindi naman siya nangihingi pa ng, but I was surprised that I was being tasked by a group from Bucor to deliver money to him. But beforehand, long before, magkakilala na kami, may propensity talaga po siyang mangingi ng pera. Then inulit niya po itong magsalita siya only about election that January 2013. Nothing further, Mr. Chair. Thank you, Your Honor. Thank you, Congressman Bilaro. Nandiyan ba si... you have 2 minutes remaining kanina, Congresswoman Yu. Thank you very much, Mr. So, Chair. pakitapos na yun, and then we go back to Congressman Tambunting onwards. My question is for Peter Ko. Before you proceed, may we just, for the record, request the interpreter, Mr. Jackie Ong, who is a Chinese national. We requested, we engaged him for purposes of the concerns raised by the many members who will do the interpretation of whatever you will ask for it to be interpreted to Mr. Ko or even to Mr. C for that matter. So he is knowledgeable of Mandarin. There will be another interpreter who is knowledgeable of Hokkien, but she hasn't arrived. So Jackie, please stand up to be recognized, and please state your name for the record. Okay, my name is Jackie Go. I'm a student now Jackie, ano? in Graduate School of Business in Ateneo. Jackie what? Jackie Go. Ko. Hindi pala Ong. KWOK. I just requested him to assist the committee. Mr. Ko, please sit down. Peter Ko. Ni hao. Ang tanong ko ho, Tagalog na. English. Yun lang yung alam ko. English kasi... English. Okay. The illegal drugs you have traded are from China or manufactured here in the Philippines? Please interpret. The illegal drugs you have traded
are this from China or manufactured here in the Philippines? Dito lang. Dito lang. Chita lang. Dito lang. Marunong naman pala mag-Tagalog, Marunong nga, Mr. Chair. Kasi pinahirapan ako kanina. Pinahirapan pa natin pre-interpret. Buti na yun, wala nang masabi. Dito lang po, sa Pilipinas. Ngayon po, binibenta ito sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pero kayo po ay nasa loob lang ng National Bilibid. So, paano ho ang pagbenta sa labas? And saan ho papasok si Mr. JB Sebastian doon sa dealings ng drugs? Baguhin ko na lang po yung tanong ko, Mr. So that will add about another 2 hours to our committee hearing. May I be allowed to speak, Your Honors, please? Yeah, It Bangay. appears that Mr. Vicente C. can also interpret the answer of Mr. Peters Ko, so as not to waste the time of this honorable. Are you sure that there is no collusion between the two? That's why. They are both inmates and are probably. Mr. Chair, So okay we lang po kasi pwede namang kay Mr. Vicente si yung tanong din. So, it's okay. Sige, tanungin mo na muna si Mr. Vicente C. Wag na muna si Mr. Ko. Si Vicente C. Mr. Vicente C. Sana hindi niya alam yung hindi niya alam kung paano ipapasok, paano ibenta ni JB. Hindi niya alam. Alam niya lang, ahente lang siya, ahente. Ahente lang siya. Ahente. Ahente lang si Mr. JB Hindi, ahente lang Sebastian. siya. Ikaw yung ahente. Oo, kaya hindi daw, hindi daw. Paano ho? 이제 JB ahente si Lida. Hindi naman sila negosyo kung ano, wala. Pero ahente sa kanya, isang beses, dalawang beses, ahente lang siya. Pinapakita na niya ang customer bigay sa kanya. ahente lang, ahente. Di ba ho, dati before pumasok si Mr. JB Sebastian, nagbebenta na po na ho kayo ng illegal drugs sa labas? Dati. Wala pa si Paki-interpret Sebastian. muna po yun. Sentence by sentence lang muna tayo. Mahirap pag mahaba. 이제 니 온게 매력이 매력나요.就是就头两那온게 니广告组的作用是。온게做提出的。나대 사람아, 안디 고주 약 디쇼.因为我那下你고주小木。我来日本做啥的提出，然后那个财政，讲我的财政那个财政。Prenup lang siya, kaya nahuli siya. Pumasok sa maximum, prenup lang siya. Sige po, ibahin ko na lang po yung tanong. Kasi doon sa testimony po, na gusto po ni
Mr. Sebastian, na i-centralized yung illegal drugs trade sa Bilibid. So ang tanong ko lang, yun lang, isa lang yung tanong ko. Ano yung parte ni Mr. Sebastian sa pagbenta ng drugs galing sa inyo papunta doon sa labas, sa mga tao sa labas? Kanina yung question? Kay Kay Vicente Mr. C? Vicente C na lang. Mr. C. Mr. C, Vicente kayo. C, kayo na po ang tinatanong. Kayo na po. Para Pwede sa iyo bang po pakisagot yun. nyo ng diretso yun? Opo. Yung Hindi, kayo na Vicente C ang tinatanong, hindi na si Mr. Ko. Kanya kayo na po ang sumagot. pakiulit lang. Ulitin ko po. Yung mga drugs po na binibenta, kasi hindi naman kayo makalabas, nasa loob naman kayo. So sa phone lang, binibenta yung drugs. Paano ho ang partisipasyon ni Mr. Sebastian? Hindi naman niya malalaman, nasa phone ka lang nagsasalita. Your Honor, basta tanungin mo na lang yung question. Yun. Don't interpret it para mas diretso yung tanong. Hindi ko alam paano sila paano deliver transaction. Kung kipakilala, bigay siyang number, ito ang number niya. Kayo na mahala kanyan. Number ng tao, bigay sa kanya. Saan galing po yung number ng tao? Yung tao na yung gusto bumili siya o ano. Kanyan, bigyan lang, may marami siya, katulad siya, bibili, dami mo, pasa ko sa kanya, kanyan. Sino lang usap? Mr. Chairman, can we ask the witness to speak closer to the mic because we cannot hear? Yung example, siya bibili, kilala ko siya, bibili siya, kunin ko number niya, bigay kay JB, JB, number, usap kayo. Yung number bigyan sa kanila. Sila mahanap so yung, kung may kliyente sa labas, yung number niya ibigay mo kay JB. Mahanap na siya usap. Bahala na sila mag-usap doon. Pero kliyente mo yon. Kung doon din sa mga kulungan mga tao. So bigay mo na kay JB. So si JB yung magkausap doon sa... Hindi ko alam kung sino usap, mahanap na sila. Kasi dito, mayroong mga kaibigan ko dito, yung mga kaibigan ng... Mga inmates kayo lahat? Inmates. Hindi naman lahat kaya niya usap lahat eh. Okay. Yung iba, mas malapit sa akin, lumapit sa akin, kuha ko number, bigay ko sa kanya. Kunin mo yung number, tapos ibigay mo kay JB Sebastian. Automatic, pera na. Next point, please. Isang tanong din po para kay Mr. JB Sebastian. So, ganun po yung... Ang tanong ko po, same lang din. Ang partisipasyon nyo po doon sa illegal drug dealings sa loob ng Bilibid palabas in connection with Mr. Vicente C. and Mr. Peter Ko. Your Honor, I'm sorry, hindi ko po masyadong maintindihan dahil wala po ako kanina nung sinasabi nila yung tungkol sa involvement ko dun sa drug trade na sinasabi nila. Ito sa'yo na lang, sa'yo to, personal na tanong. Opo. Ano yung partisipasyon nyo po dun sa drug trade ng inside the Bilibid prison papunta dun sa labas? Kanina po, nasagot ko na po yan ng paulit-ulit. As a leader po ng gang, hahanap po ako ng mga kasama or kakosa na ang kadalasan kaso ay involved sa drugs. So kung buhay pa po yung linya nila sa labas, tatanungin ko lang kung gusto nila and then i-refer ko sa mga Chinese. Yun lang po, Mr. Chair. Okay, malinaw ba? Parang lumabo. Nalo ko nalabuan. Anyway, baka gustong i-follow up ni Congressman Tambunting para luminaw ito. Thank you very much, Mr. Chairman. Pagpasensya niya, I missed my turn earlier dahil galing po ko sa meeting ng Committee on Games and Amusement. Alam po ninyo, akong katanungan ko po kay Ginoong Sebastian. Sa unang dalawang hearing ay kayo po ang pinakasikat na witness na lahat ay kayo ang tinuturo. At minsan ay nabanggit ko nga kay former Director Bukayo na dapat kayo niya yata naging
mas alam nyo pa ang operasyon kaysa sa kanya at mas alam mo pa kung papakinggan natin yung sinasabi ng iba, mas marami pa kayong alam na nangyayari sa loob kaysa sa kanya, sa salaysay ng ibang mga kasama mo sa loob. Lahat po sila, kayo po ang tinuturo. At kanina, bago po ako lumabas, ang sinasabi nyo naman, hindi ako, kundi si Kulayko. Kulangko po. Kulangko. Apo. Ang tanong ko, sa dami po nila na nagsabing kayo, at kayo lang nagsasabing si Kulangko, bakit ho dapat namin kayo paniwalaan at hindi yung napakaraming testigo na kayo ang tinuturo? Tungkol po ba yan sa drug trade na uulitin ko po at ako yung tinuturo nila na nagturo daw sa kanilang magbenta ng shabu. Correct. Nililinaw ko po yung sinasabi ko tungkol sa mas powerful si Kulangko. Particular po ito tungkol dun sa pagpapasok ng kontrabando. Nagkakaroon po ng misconception tungkol dun sa sinasabing power ko dahil ako po ay active sa mga programa ng reformation program ng Bureau of Corrections. Iyon po yung pagkakaiba namin ni Mr. Kulangko. At dahil doon ay bakit sila magagalit sa iyo? Ako po kasi ang pinag-isipan nila na nagbigay ng informasyon sa dating Secretary Laila de Lima kaugnay doon sa pagkalipat nila sa NBI. So ikaw panindigan mo na si Kulangko? Katulad din po ng binabanggit niya sa kanyang salaysay na talagang siya naman po ang nagpapasok ng lahat ng kontrabando sa Bilibid. Okay. Tungkol naman kay Jonel Sanchez na sinasabi mo, binanggit mo kanina yung sweetie. Yes, Your Honor. Ha? Yes, Your Honor. At siya naman, ang sunod siya nandito, sinasabi niya na tumatagal si Senator Laila de Lima sa iyong kwarto. At parang merong insinuation na meron din kayong relasyon sa aking pagkaintindi. Sabi po ni Jonel Sanchez, Your Honor. Hindi po totoo yan. Okay, hindi totoo yan. Hindi po, Your Honor. Ang pangatlo ay, nung nasa NBI, yung 11, linipat ho. Yes, Your Honor. Di ba kaya linipat yon para matigil ang drug trade at sa loob? Yan bang rason kung ba't nalipat yung 11? Mas credible pong sumagot siguro yung mga nagdesisyon na authorities tungkol dyan, Your Honor. Hindi po ako, inmate lang din po ako eh. Pero sa pagkaalam mo, ba't sila linipat? Maybe, Your Honor. At ito ba yung nangyari? Nangyari po. Na nailipat po sila. Pero nabawasan ba at ang bentahan sa loob at ng droga? Somehow, Your Honor. Malaki po talaga na ibawas. At mas mabuting doon na sila 11. May contact ba yung mga nasa NBI sa nangyayari sa loob? Mas ano nasa NBI sila? Actually, sinubukan pa rin po nila akong tawagan nung nasa NBI sila eh. Through Attorney Fortune, gusto nilang kumonekta sa akin. At sino Attorney Fortune to? Raymond Fortune. Kliyente po niya si Vicente C. At sinubukan nila na kausapin ako at baka kaya ko raw pakiusapan si Director Bukayo or si Secretary de Lima para maibalik sila. Sabi ko, pare, tali ang kamay ko dyan sa ganyan. Pero susubukan ko pa rin. Sino kausap po dyan? Si Vicente C, sir. Nasa NBI sila, meron silang cellphone. At anong, nakausap po rin si Attorney Fortune? Yes, sir. At anong sabi mo kay Attorney Fortune? Sabi ko, i-arrange na lang kita ng appointment kay Director Bukayo, kayo na lang mag-usap. Yun lang? Yun po. Anong specifically sinabi sa'yo ni Attorney Fortune? Anong pakiusap niya sa'yo? Nag-o-offer sila ng 30 million para makabalik sila sa maximum security compound. Sabi ko, si Bukayo na lang po kusapin nyo. 30 million para kanino? Para makabalik po sila sa maximum. Kanino ibibigay yung 30 million? Kung sino po ang tatanggap at kung sino po magbabalik. Galing yan sa bibig ni Attorney Raymond Fortune? Yes, Your Honor. Isang dalibasang Yes, Your abogado? Honor. Yes, Your Honor. May I just interject, Yes. Your Honor? Mr. C, naging abogado niyo ba si Attorney Raymond Fortune? Opo, kami apat kami attorney. Sino kayong apat? Yung kasamahan ko sa NBI. Kanino? Sa NBI. NBI. Si Church C. George C. Tom Chua. Tom Chua. Oh, ako. You and... Say. Sam. Ha? Sam Lee. Yun ba yun? Sam Lee? Apat kami. So, apat kayo. Tapos... Ang abogado nyo si Attorney Raymond Fortune. Siya lumalaka, pero attorney kami, marami... Kasi siya, yung Chinese
marami kami Chinese. At na gusto niyong mapabalik. Marami kami Chinese. Kuha si attorney. Siya lang ang attorney namin lahat. Tapos pinalaka namin kalahatan na kung At pwede. nag-offer kayo ng 30 million Hindi ko para alam kung mapabalik. hindi ko alam kung may open, baka na-open, hindi ko alam. Pero ikaw, handa ka bang magbigay ng ambag? Handa ako kung baka maximum, handa ako magbigay ambag ako kung kaya ko. Magkano kaya mong iambag kung sakali sakali man? Hindi ko alam kung magkano kaya ko pa, pero pilitin ko lahat kaya ko. Salamat. Please proceed. Yes. So, alam nyo, JB, you're under oath, no? At saka, Yes, Your Honor. yung tawag sa'yo ni Attorney Fortun, ang telepono niya ginamit mo, telepono nino? Cellphone ba to? Landline Ang una pa, no? pong kumontak sa akin, inutusan ni Vicente si Mr. Raymond Dominguez na isa rin pong bilanggo para mag-abot ng number sa akin. Sinabi ko kay Raymond, sabi ko, pare, medyo mainit yan, patatawagin mo ko sa NBI, baka madamay ako sa kanila. Humingi ako ng clearance tungkol po rin sa pagtawag ko sa isang kapwa ko inmate na alam ko na isang action agent or asset ng gobyerno. Sabi ko, sir, pwede ko bang tawagan sila para malaman ko yung information kung ano yung gusto nilang pasabi. Tinawagan ko po si Vicente C. At yun po, ang pangako nila sa akin, magbibigay sila ng 30 million. At pagbalik daw nila, lahat daw ng shabu nila, bibigay na lang nila sa akin. Sabi ko, pare, hindi ganun yung gustong mangyari. Pero ipaparating ko yung gusto nyong mangyari. I-arrange ko ng appointment dito si Attorney Fortun at saka si Director Bukayo. So, ang kausap po si Vicente C. Opo. Tapos nakausap pa rin si Attorney Fortun. Yes, sa sir. telepono. At in-reiterate niya yung 30 million. Yes, sir. Ngayon, kanino ka kumuha ng clearance? Sabi mo, kumuha ka ng clearance. Kanino ka kumuha ng clearance? Para tumawag sa NBI? Hindi ko po mai-divulge to in nationwide television dahil baka malagay po sa bingit yung buhay ng inmate na sinasabi ko. Inmate ang kumuha ka ng clearance sa inmate? Alam ko po, on later part na po, no, nung matapos na po itong lahat ng kaguluhan, alam ko isang action agent siya, sir, ng gobyerno. Mr. Chairman, palagi ko dapat malaman natin. At are you willing to divulge even in a closed door or executive session the name of this inmate? Yes, Your Honor. Okay. So maybe at the proper time, the chairman can decide on this. Ngayon, kung dapat yan ay ilabas, tingnan ho natin muna kung ano po yung ang importansya ng testimonya nyo para ma-deserve ang isang executive session. No? Ngayon, may ang huling katanungan ko, at ito ay tinanong sa akin noon sa kabilang meeting ako ng mga isang constituent ko sa Parañaque, na kung ikaw ay hinga ng payo ng DOJ o ng committee, kung paano natin masusugpo ang droga sa NBP, anong payong ibibigay mo? Short term, sir, or long term solution, sir? Both. Katulad po na nabanggit ko kanina, kailangan po natin ng bagong facility and good governance. Kasi po, in comparison dun sa pinanggalingan ko, sa maximum security compound, na kung saan parang isang warehouse, ang isang dormitory, wherein mahihirapan talaga magbantay ang guards. Compare dito sa Building 14, meron po kaming kanya-kanyang selda. So, yung mismong dahilan kung bakit kailangan magbenta ng droga, mawawala kasi hindi nyo na kailangan mag-provide ng para sa sarili nyo. And of course, cellphone, kailangan talaga mawala. Short term yan, long term? Yan po, yung facility. Kailangan. Of course, yes, sir. At yun lang, tanggalin ang cellphone at ang short term mo. Tapos ang long term mo, facility. Wala nang iba. Aha. Okay. So, Mr. Chairman, hindi na po ako, tapos na po ang mga tanong ko. Gusto ko lang na kayo na po magdesisyon kung dapat po tayo magkaroon ng executive session para makuha po natin ang impormasyon doon sa agent na humingi siya ng permiso para makausap sila Vicente C. at sila Attorney Raymond Fortun sa NBI compound. Maraming salamat, Mr. Chairman. Siguro po wala na tayong oras doon, Your Honor. This will be our last hearing for this particular House resolution. But tulad ng sinabi ko, we will
download this to our subcommittee and or other committees which may be which may have the time to really dig deeper into this. No? So don't you worry, we will still cover this, except that for purposes of coming up with the report, I think this committee has heard enough with respect to this legislative inquiry on House Resolution 105. Okay, so we will now, you have ilang pang minutes doon? Si Rani Abu is Deputy Speaker Abu, nandiyan ba? Seth Halosos, are you here? Wala, no? Sa Mikey Romero, nandiyan ba? So, wala. Si Congressman Ong, are you here? Wala. Congressman Alvarado, but he waived in favor of Congressman Acop, so we will give you another crack at this. But before that, no, yung mga hindi pa nakakapagsalita, sandali, Congressman Noel, Congressman Ferrer, Sarmiento de Vera, are you here? Wala pa, no? Chanco, si Bueg gave his time to Congressman Ace, and so is Ricky Sandoval. Kanino? General Acop, okay. Ang dami mo na. But, so, siguro si Congressman Uaminal, wala pa. So, we'll give you the floor now, Vice Chairman Henry Uaminal. Thank you very much, Mr. Chair. My first question is addressed to Mr. Renante Diaz. Mr. Diaz, in your affidavit, you say that you are the talent manager of Mr. Colango. Am I right? Yes, Your Honor. And as a talent manager, can you recall there was a time that you called Secretary de Lima through the telephone number through Mr. Joel Sanchez? I was there, Your Honor, pero narinig ko lang yung usapan. Who dialed the number of Secretary de Lima through Mr. Joel Sanchez? The phone was handed to Colango and then dinictate ni Junel Sanchez yung number, Your Honor. Who dialed the number of Secretary de Lima? Was it you or Mr. Colango? Mr. Colango, Your Honor. And then the one who answered is Mr. Junel Sanchez and gave the phone to Secretary de Lima, or it's Secretary de Lima who answered the call? No, denial muna ni Colango, dictated by Junel Sanchez. And then sabi niya, ikaw muna kumausap kasi nakakaya, siyempre secretary. Nadidiretso siya, hindi pa naman siya kilala. Okay. Mr. Junel Sanchez, you had heard the answer of Mr. Diaz. What can you say about that conversation? Hindi po totoo yun, sir. Una po sa lahat, hindi ko po kilala si Herbert Colanco. Okay. Then what can you say on that, Mr. Diaz? Who is telling the truth? You, Mr. Colango, or Mr. Sanchez? Alam niyo po, Your Honor, andito po tayo para sabihin ang katotohanan. Siya po nagsisinungaling. Okay. You said that you are the talent manager of Mr. Colango since September 2012. Yes, Your Honor, nung una kaming tumugtog. Okay. So it was then na kinokontak na ako ni Herbert. Do you know who is the girlfriend of Mr. Colango? If you are personally assisting him as his talent manager. During that time, Your Honor, hindi ko masabi, Your Honor, kung sino kasi later part ko na lang nalaman yung totoong girlfriend. Paragraph 31 of the affidavit of Mr. GB Sebastian. Will you please read paragraph 31 of your affidavit? Yes, Your Honor.
Tahasan niya ring ipinagyayabang sa aming mga kakosa sa maximum na malakas siya kay Secretary de Lima dahil kapartido niya sa Liberal Party ang kanyang girlfriend na si Nova Paruhinog na isang vice mayor at ang tatay nito na si Mayor Paruhinog ng Osamis City. Do you know these persons mentioned by Mr. GB Sebastian? Pero during that time, hindi pa ho sila. Yung binabanggit ni JB Sebastian, Your Honor, hindi ko pa malaman kung sino sa dami ng mga babae na pumapasok. Well, I am just testing the veracity of your statement because in your first answer, you said, I was asking you who among the three of you who was telling the truth about that call to Secretary de Lima because at that time when Mr. Colango was here, that was one of his popular statements of calling Secretary de Lima and mentioning the telephone number of Secretary de Lima. Now, may I just interrupt? Just to give this announcement, at 7:45 in the evening, this representation as chairman of the Committee on Justice had just signed an order of contempt in the matter of the inquiry in aid of legislation on the proliferation of drug syndicates at the National Bilibid Prison pursuant to House Resolution number 105 filed by Representatives or Speaker Pantaleon Alvarez, Rodolfo Fariñas, Raneo Abu, John Michael Duavit, Romeo Acop, Carlo Alexi Nograles, Danilo Suarez, Jerry Treñas, Abraham Tolentino, Doyce Illacion, and Eric M. Martinez. 2, Mr. Ronnie Palisok Dayan or Bistondo Pangasinan, and I quote, pursuant to Section 11 of the Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, by a vote of 2/3 of the members of the Committee on Justice present, there being a quorum, you are hereby cited in contempt of the House of Representatives for your refusal without legal excuse to obey summons issued by the committee on 28 September 2016 and to comply with the show cause order issued on 6 October 2016. As a consequence, you shall be ordered, arrested, and detained until you comply with the orders of this committee. So ordered 10 October 2016, signed by the chair. So this is to give notice that the operatives can conduct or can effect the arrest and sino to, yung Sergeant at Arms will detain him until he complies with the order of this committee. Please furnish a copy to Secretary of Justice. So kayo na po ang bahalang mag-disseminate to the law enforcement agencies for purposes of effecting the arrest. Yes, Mr. Chair. Thank you. Thank you. may I proceed, Mr. Please Chair? continue. Mr. Sebastian, you said that Mr. Colango was bragging his connection with Secretary de Lima, with his party mate in the Liberal Party, which is the mayor and the vice mayor of Osamis City. Yes, Your Honor. They are also the officials mentioned by the president in the list of in his list of drug watch. May I know from your recollection if these are the same people also which was tapped by Mr. Colango in the proliferation of drugs in Mindanao, particularly in the city for which these officials represent? No personal knowledge about that, Your Honor. Okay. I have 16 seconds, Mr. Chair, so I waive the 16 seconds to whoever would like the right. Tapos ka na? Yeah. Okay, so we now call Congressman Veloso. Salamat po. My first question or series of questions are to
JB, Sebastian. Yes, Your Honor. JB, may asawa ka. Yes, Your Honor. Mahal mo ang asawa mo. Mahal na mahal po. Hindi mo ipagpapalit ng pera Hindi po. kahit ng buhay mo doon sa loob. Hindi po. Kahit parang paraiso. Mas masarap po ang buhay ko sa labas, Your Honor. With your wife. Yes, Your Honor. May anak ka. 4 po, Your Honor. Ilan? 4 po. 4? Yes, Your Honor. Okay. Ganito ang legal setup. You are already protected by the immunity given you. Yes, I know, Your Honor. Alam mo yun. Yes, Your Honor. Okay. Hindi ka makakalabas dahil nasa kulungan ka because of your previous conviction. Yes, Your Honor. Ano yon? At ilang kaso? 2 counts of kidnapping for ransom, carnapping, and hijacking. Okay. Halimbawa, Sentence, Your Honor. Yung sentence. yeah. 2 counts of conviction. reclusion perpetua, 17 to 21 years and 12 to 14 years, Your Honor. Well, anyway, final judgment yon. Yes, Your Honor. Halimbawa, gagamitin ka ng gobyerno. Kasi napakagaling mo eh. Thank you, Your Honor. Gagamitin ka ng gobyerno para sugpuin itong pagbebenta ng droga both in and out of New Bilibid Prison. Papayag ka? Of course, Your Honor. Pero this time, sunog na ako eh. I'm not sure kung magiging effective pa ako. Kahit si Satanas, pwedeng kunin ng presidente, malutas lang itong problema ng droga eh. Naintindihan mo yon? Yes, Your Honor. I will be glad, Your Honor. Okay. Halimbawa, bibigyan ka ng amnesty together with other drug lords, together with other witnesses na nagbigay ng totoong testimonies on the condition na hindi sila magsisinungaling. Okay? Yes, Your Honor. So, you still have a chance to enjoy life outside NBP. Yes, Your Honor, of course. Okay. But, ang magiging problema mo dito is yung conditional na immunity mo. Alam mo kung anong kondisyon yon, di ba? Yes, Your Honor. Na magsasabi ka ng Yes, Your totoo. Honor. Yes, Your Honor. Pawang totoo at walang iba kung hindi totoo. Yes, Your Honor. Ang isang boteng tubig, pag binawasan ng kalahati, hindi na isang bote, di ba? Yes, Your Honor. Pag nagsabi ka ng kahit kaunting kasinungalingan, hindi na totoo ang lahat ng sinasabi mo dito. Yes, Your Honor. Okay. Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan po. Magaling ka mag-English, di ba? Nakakachamba lang po minsan. Hindi chamba yun. Magaling eh. In fact, sinabi ni Secretary de Lima, kaya kinuha ka niya dahil sa inyong lahat, ikaw ang pinakamatalino, may leadership. Narinig mo yan? Kay Director Bukayo ko po yata narinig yun, Your Honor. Okay. Narinig mo rin na sinabi ni Secretary de Lima na asset ka ng gobyerno. Yes, Your Honor. Asset ng gobyerno. Narinig ko po yung nationwide television, Your Honor. Totoo yun? Hindi po. Okay. Hindi ka rin personal asset niya? Hindi rin po. So, wala kang loyalty kay de Lima, wala kang loyalty sa gobyerno? Wala po. Ang tanging hangad ko lang po talaga ay makalaya ng mas maaga. Disobedient sa batas na nagpasok sa akin sa loob. The only way na nakikita ko na makalaya na mas mabilis ay maging obedient ako sa patakaran ng Bureau of Corrections at BJMP. Oh, very good. At sinabi ko na sa iyo ang chances na pwede kang makalaya. Basta't ang sasabihin mo dito ay pawang katotohanan. Yes, Your Honor. Sinong gumawa ng affidavit mo? Ako po, Your Honor. Ikaw? Yes, Your Honor. In Tagalog? Yes, Your Honor. Hindi ka nag-aral ng law? Hindi po, Your Honor. Assisted ka ng lawyer sa affidavit na ito, di ba? Actually, siya lang nag-print niyan eh. Ano? Siya na lang po nag-print. Ako po lahat gumawa yan. Siya lang ang nag-print? Yes, Your Honor. Meaning, doon sa printer? Opo. Ikaw ang nag-type doon sa computer? Hindi po. Habang nakiga po ako sa kama, dinidictate ko po sa misis ko yung gusto kong sabihin. Tapos sinusulat niya. Tapos ipinprint po ni attorney. Misis mo? Opo. Bakit nasa loob?
Nasa ospital po ako, Your Honor. Nasa hospital ka Opo. nung ginawa ito. Opo. So, ang wife mo ang nag-computer? Actually, nung isang araw, yung anak ko, and then kagabi, yung misis ko. Dictation ang ginamit mo? Yes, Your Honor. Dictation, ha? Yes, Your Honor. Wala man lang draft? Wala po. Talo mo kaming mga abogado. Pag kami gumagawa ng affidavit, meron kaming written draft. Tanungin mo yung abogado mo kung nakakadiretso ba siya. Diretso. Lahat-lahat. Ikaw na magtanong. Attorney, gumagawa ka ba raw ng ano? Kailangan may draft ba? Yeah. Pwede pong idiretso sa computer, Your Honor. Diretso sa computer. Doon ka na magko-correct sa computer. In the case of JB, Your Honor, can I... Hindi, ikaw. Yes, Your Honor. Okay. I can make a draft direct to the computer. Kaya nga, make some reviews. Kaya and nga, finalize diniretso ko sa'yo para ikaw na rin ang sumagot. Few questions lang naman. Assisted by. Ano ibig mong sabihin sa assisted by? I was the one assisting JB Sebastian. In what manner? When he made the narration of facts, Your Honor. So when he made the narration of facts, in-assist mo siya? Yes, Your Honor. In what way? First, Your Honor, it was the wife who wrote the statement of facts given by JB Sebastian. In a piece of paper? Yes, Your Honor. Okay. Then after that, I encoded it and convert it into affidavit form. Okay. That's the manner by which I assisted Okay. JB Sebastian so that the narration of facts should be chronological in order so that it will be presented in a manner that everybody would understand Very good. the import of his affidavit. Very Your good. Honor. Kasi kanina, ulitin mo nga yung sinabi mo kanina, JB. Alin po, Your Honor? Isipin mo ha, sa pagsisinungaling mo kahit konti, Opo, Your Honor. lang bali Yes, Your Honor. yung immunity mo. Naiintindihan ko po, Your Honor. Sinabi mo kanina ng asawa mo ang nagko-computer. Siya na po ang nag-handwritten po nung dinidictate ko habang nakahiga po ako sa kama, Your Honor. Siya ang nag-handwritten. Yes, Your Honor. At ang anak mo ang? Nung first day po, nung nakaraan, yung anak ko po ang nagsusulat. And then, nung isang araw or kagabi, yung misis ko po ang nagsusulat. Okay. Walang participation yung abogado mo? Madalas pa nga po kami magtalo eh. Okay. Kasi ang gusto niya, brief and concise lang, direct to the point. Sabi ko, paano papasok yung in-aid of legislation kung hindi ko ikikwento magmula 2001? Ang galing mo. Concerned ka sa in-aid of legislation. Kaya lang, kung babasahin mo, mamaya, printed na ang transcript niyan, magkaibang sinabi mo sa sinabi ng abogado mo. Anyway, tuloy ako dito. Halimbawa, pagawin kita uli ng affidavit na ganito, mga ilang minuto mo magagawa yon? Saglit lang po, Your Honor. Ilang minuto nga? 20 to 30 minutes, Your Honor. Ganito ha? Tapos mo ito? 20? Kaya bigyan niyo lang ako ng 3 minutes para basahin ko ulit and then susulat ko ulit. Tatanungin ko sana yung abogado mo, kaya lang lalong magtatagal tayo. Kailan ka pumasok? 2009? Yes, Your Honor. At nakilala mo doon si Secretary de Lima? First meeting, I think 2011, Your Honor. 2011? Your Honor. I recall na sinabi mo na nagkita kayo ni Secretary de Lima 8 to 12 times. Not precise, Your Honor. Maybe 8 to 12 times. Alam mo, 12 minus 8 is 4. 50% of 8 is 4. So, 8 to 12 is 50% more. Alin ba talaga? Medyo nakukonfuse po kasi ako dun sa times na nag-usap kami ng diretso between dun sa mga times na nagkita lang kami nang hindi naman kami nag-usap. Kasi frequent din po nagpupunta si Secretary de Lima dun. Frequent siya na nagpupunta saan? May mga surprise inspections po siya and then may mga times na po na kailangan ng dialogue sa mga inmate leaders na katulad ko. Magtatagal talaga tayo dito. First time, kailan kayo nagkita ni de Lima? During nung pag-iba ng kubol with Congressman Pariñas. Second time?
Galing po ako ng Bartolina sa medium. Binalik po ako, pinuntahan po ako ng Secretary de Lima. Third time. Nung sumabog po yung Granada, Fourth time. halo-halo na po. Merong isang time na pumunta siya sa Ang sa fourth time, hindi pwede maging halo-halo. Be specific. sa dorm 9A, 9B, pinatawag niya po ako at tinanong niya ako bakit daw mabango yung brigada na yon. Panglima. Sa isang simbahan po, pero hindi po kami nagkausap. Panganim. Hindi ko na po talaga matandaan, Your Honor. Hindi mo pala matandaan. Pagkatapos sasabihin mo, sigurado kang 8 to 12 times. Hindi ko po sinabing sigurado akong 8 to 12 times. Pero sigurado kang 8. Kaya po sinabi ko kanina na hindi po ako sigurado. Ngayon mo lang sinabi. Sinabi ko po kanina, Your Honor. Well, ulitin ko. 8, 9, 10, 11, 12. Hindi na po ako sure kung ilang beses. That's why 8 to 12 tinanong na times. kita. Yes, Your Honor. Ulitin ko, from 1 to 8. Malala mo pa ang arrangement? Hindi na po. Hindi na. Yung arrangement po kanina, yung from 1 to 6. Baka maalala ko po ulit. Okay. Dito sa affidavit mo, alam mo ang arrangement nito, di ba? Yes, Your Honor. Kasi magaling ka. Sabi mo, in 20 minutes, tapos mo ito eh. I'll try, Your Honor. Kung tanungin kita sa arrangement ng affidavit mo, sasagot mo? Yes, Your Honor. Ha? Siguruhin mo ha. Pag sinabi mo tatanungin kita at pag nagkamali ka, ako mismo magre-recommend na tanggalin ang immunity mo. With all due respect, Your Honor, ano po bang tinetest natin dito? Yung credibility ko, yung talino ko? Mamili ka. Credibility, talino. Yung katotohanan lang po kasi ang sinasabi ko rito eh. Baka naman Wala akong tanong kung katotohanan o hindi. Ikaw mismo nagsabi, tinetest ba kita sa credibility o sa talino? Ano sa tingin mo? Parang sa talino po, Your Honor. Sa talino, hindi credibility. I'm sorry, Your Honor. Okay. Ako. Kilala mo si Magleo? Yes, Your Honor. Sinabi ni Magleo na confident ka at confident mo siya at advisor mo siya. Totoo yun? Hindi po totoo yan, Your Honor. So nagsisinungaling si Magleo sa paragraph 18 ng affidavit niya? Yes, Your Honor. Nabasa mo ba yung affidavit niya? Napanood ko lang po sa TV, Your Honor. Parang nabasa mo na rin yun. Somehow, Your Honor. Malala mo kung anong kasinungalingan doon? Maliban sa sinabi niya na advisor at confident mo siya. Sa natatandaan ko po, lahat ng sinabi niya, hindi totoo, Your Honor. Lahat ng sinabi niya, hindi totoo. Okay. Tandaan mo yun, ha? Magleo. Sinabi dito ni Magleo na ang maximum security compound ng NBP ay tinatawag na Little Las Vegas. Totoo yun, hindi? Totoo po, Your Honor. O sumali ka na. Lahat ng sinabi ni Magleo sa affidavit niya ay hindi totoo. Ngayon, sinasabi mo ng totoo. Ang sinasabi ko po, hindi lahat ng sinasabi niya tungkol sa akin, na paratang niya sa akin, na hindi totoo. I'm sorry, Wala Your Honor. pa akong tinatanong about paratang. Yung Nagsimula pa lang ako doon sa confident ka. Yes, Your Honor. Paratang Malala po mo yun? Opo. Hindi po totoo yun. Hindi. So ito hindi to paratang? Yung Las Vegas po. Totoo po yan, Your Honor. Hindi paratang? It's not about me, Your Honor. It's about believe it, Your Honor. Okay. Alin pa doon ang hindi totoo? Hindi ko na po ma-recall lahat ng sinabi niya, Your Honor. Okay. Ng paragraph 3, sinabi niya na noong panahon na nandun siya sa loob at nandun ka rin sa loob until now, ang maximum security compound was the Drug Trade Center ng Philippines. Totoo yun? Yes, Your Honor. Okay, so hindi ito paratang din? Hindi po, Your Honor. Also, paragraph 4, sa panahon na yon, ang bentahan ng droga ay umabot sa bilyong piso. Billion, Your Honor.
billion or billions of pesos? Billion, Your Honor. In fact, sabi niya, si Peter ko, as of 2012, ay may collectible na humigit kumulang 1 billion pesos. Totoo yun? No personal knowledge about that, Your Honor. Wala. Wala ka ring personal knowledge sa relationship ni Laila de Lima at Ronnie Dayan. I do not know Ronnie Dayan, Your Honor. Kaya nga, wala kang personal knowledge. Yes, Your Honor. Okay. Dito sa... Mahaba pa ba yan, Vice Chair? Zero na eh. Ganado ka pa ba? Ganado ka ba? Anyway, dyan lang ho pinapakita ng committee na ito na wala po tayong kinikilingan at totoo lamang po ang ginagawa natin. We want to be fair to everyone. And this is also to serve notice to all other witnesses who will come before this committee. Wag ho kayong magsisinungaling dahil napakagagaling po ng miyembro namin para kami ay paikutin nyo. Iba na lang siguro munang magtanong. So, hindi pa. Pero kung we will give you additional 3 minutes, Your Honor. Sige. Okay, thank you. Balik tayo kay Magleo. Yes, Your Honor. Paragraph 13. Kilala mo itong si ex-Police Superintendent Rafael Cardenio? Yes, Your Honor. Kilala mo rin si ex-PSI, whatever that means, Loriman Manrique? Yes, Your Honor. Police Senior Inspector, Your Honor. Okay. Sinabi dito na kaya ni Magleo nalaman ang planong paglipat to NBI ay dahil plinano ito ni JB Sebastian at saka ex-Police Superintendent Cardenio and ex-PSI Manrique. Hindi to totoo. Hindi po totoo, Your Honor. Sabi ko na nga ba eh. Let me focus on December 2014. Yes, Your Honor. Before that, may Gulangko faction, may Sebastian faction. Wala na pong faction kasi nag-resign po ako, Your Honor. Pero talamak ang drug trading doon. Yes, kaya po ako nag-resign, Your Honor. Sino ang mga drug lords? Yung mga pinakamatataas. Nabanggit ko po kanina, I'm willing to give a list to the Department of Justice Secretary, but I cannot divulge it in a nationwide television, Your Honor. Alam mo, hindi ako believe doon. Kasi ang pinoproteksyonan mo, yung doon lang sa loob, hindi ko naman tinatanong yung sa labas. Hindi ko po alam kung saan ako dadalhin pagtapos nito eh. Wala pa pong relocation eh. Maybe yung mga babanggitin ko eh, makakasama ko rin mamaya. Okay, so takot ka dahil baka patayin ka? Hindi po. Baka pagsutukan kami, mapatay ko sila. Okay lang yun. Total, nakakulong ka na eh. Hindi po. Ayoko na po madagdagang kaso ko eh. Okay. So, wala kang masasabi kung sino before 2014 December ang pinakamataas na drug lord doon? Sulat ko na lang po sa papel, Your Honor. JB, just to interrupt. Matutuwa sa iyo si President Digong at saka si Bato pag General Bato pag nangyari. Meron ka constitutionally guaranteed right na hindi ka maging witness against yourself. Alam ng abogado mo yan. But you cannot dito suppress facts. Okay? Yes, Your Honor. So, wag mo kong palusutan doon. Hindi po, Your Honor. Kailangan ko po talaga sabihin. Closed door? Hindi po. Kahit ngayon po, kung talagang pipilitin niyo ako. Okay, pinipilit kita. Si Peter ko po, nandyan. Peter ko, sino pa? Si Ben Marcelo. Sino pa? Willie Ang. Sino pa? Willie Ang. Sino pa? Vicente C. Sino pa? Nandyan po sa listahan ni Arile. Didiretso ko ba?
May sinabi dito si Vicente C. Yes, Your Honor. Okay, yung tinatawag nating NBI 19, kilala mo yun? Not all of them, Your Honor. Sinong hindi mo kilala? Si George C., Your Honor, hindi ko kilala. Bakit si ibigay Michael mong pangalan Ong. kung hindi mo kilala? Narinig ko na lang po sa kanila, Your Honor. Narinig mo kanino? Sa Bilibid 19 din po. Kanino in particular? Magkakasama na rin po kasi kami ngayon sa Building 14. Nabagit nila kung sino-sino yung mga members. At saka nung pinlash po yung pangalan ng 19 na yan, nabasa ko yung George C., hindi ko po siya kilala ng personal. So actually, kilala mo yung 19 ngayon? Hindi ko po kilala. Hindi ko po inaabot si George C. dahil patay na po yan. Namatay siya sa NBI. Ganon. Wala pong chance na nagkita kami or nag-meet personal. May... Sandali ha. May mga binanggit si Vicente C. Yes, Your Honor. Sa affidavit niya Yes, Your Honor. about this NBI 19, and I'm referring to paragraph 10 sa affidavit niya. Sinabi niya, Peter Ko, sinabi mo na, kilala mo yon. Yes, Your Honor. Samli Chua, Yes, Your Honor. Tony Ko, Yes, Your Honor. ito yung namatay. Yes, Your Honor. Jojo Baligad, Yes, Your Honor. Noel Martinez, Yes, Your Honor. Herbert Colango, Yes, Your Honor. Jackie C, Yes, Your Honor. Willie Chua, Yes, Your Honor. Tom Chua, Yes, Your Honor. Major Dongael, Yes, Your Honor. Herman Agoho, Yes, Your Honor. Eugene Chua, Yes, Your Honor. Willie C, Yes, Your Honor. Amin Boratong, Yes, Your Honor. George C. No, hindi. Hindi po. Ha? Hindi po. So ito lang ang isa. Michael Ong. Hindi rin po. Okay. Joel Capones. Yes, Your Honor. Nomer Capones. Yes, Your Honor. Okay. So out of 19, dalawa lang ang hindi mo kilala. Personally, Your Honor. Kanino mo ulit nakilala ito si George C? Narinig ko po sa kanila. Kaninong kanila? Yung Bilibid 19 po, Your Honor. Bilibid 19. Wala na ngayong dalawa. Paano magiging Bilibid 19? Noong time na po na yan, talagang nabansagan na po silang Bilibid 19. Correct. Until now. Pero 19 minus 2 is 17. Bilibid 17 po, Your Oh, Honor. so hindi mo maririnig kay George C na hindi mo siya kilala. Yes, Your Honor. At hindi mo rin maririnig kay Michael Ong na hindi mo siya kilala. Yes, Your Honor. Okay. Marami ka ng atraso sa akin, JB. Your Honor, how much more time do you need? Makapal ito eh. Alam mo, wala akong ginawa kanina kung hindi mag-take down notes. Kinukumpare ko yung mga kasinungalingan mo versus katotohanan. Kasinungalingan ko po, Your Honor. Alam mo ba kung ano yon? Hindi ko po alam, Your Honor. Sasabihin ko mamaya. Okay, so can we reserve that para... Sige, okay. Because we now would like to... alam nyo, si Justice Veloso po ay Congressman Veloso, Vice Chair, dati pong Justice ng Court of Appeals po ito. Kanya ganun po siya magtanong. Anyway, we now... wala pa rin si Rani Abu, Haloshos, Seth, at saka si Mikey. Wala, no? Congressman Ong. So now we recognize Congressman Akop. You have 10 minutes again. Thank you, Mr. Chair. Hindi na po ako magtatanong sa mga witnesses na galing na mga inmates dahil sa dami po na nagtanong sa kanila, nailabas na po lahat yung katotohanan na may proliferation of illegal drugs doon sa National Bilibid Prison. Now, I would just like to center my questions to the most credible person sana kung magsasabi po siya ng totoo. I'm referring to Deputy Director Ragos. So, dito po sa iyong dalawang salaysay, Director Ragos, ang nakamention na residence mo ay yung office ng NBI. Tama po? Yes, Your Honor. Now, where is your private residence? 17
14, that's Malacanang po. San Miguel Avenue. JP Laurel. And you live there with your family. Yes. Yes po. Do you have an e-pass to the Northern Luzon Expressway? I do. Yes, you do. And therefore, you pass that direction more often than you can. Opo. Yes. Are you married? Yes, Your Honor. To one woman? Sir, I'm married to 2 women. And how is that? Is it not illegal for a man to get married twice? Converted po ako. Converted po kayo na Muslim. Muslim. So, yung second wife po ninyo, you got married to her through Muslim rites. Yes, Your Honor. And may I know the name of that woman? Pascula Ramos. And may I know the job of that woman? Ano po siya? Right now, he is employed as a manager of AUH, that is a construction company. Is she from Bustos, Bulacan? No, Your Honor. From where? From Giginto. Giginto. Yes. Has she ever worked with the then Secretary de Lima? No, Your Honor. Are you sure? Hindi po. He's never been employed in the government. Has she ever been a personal consultant of then Secretary de Lima? No, he is a friend. She's just a friend. Okay. She. More often than that, you go to the residence of this woman. You mean Secretary de Lima? No. To Miss or Mrs. Pichi Ramos. Doon pa ako nakatira. Doon ka na. Hindi na doon sa tunay, sa number 1. Yes, Your Honor. Okay. Have you ever had the occasion to have Secretary de Lima sleep in your house in Bulacan? No, Your Honor. No. Before you became a deputy director of the NBI, what was your former position? I was Assistant Regional Director, assigned in Region 6, that is Iloilo, NBI. And you became the deputy director without passing or without being recommended by the NBI Personnel Promotion Board? That's true, Your Honor. That's true. Because what is true is that the NBI director then recommended 3 names, and what went back was your name. Tama? Yes, Your Honor. Yes. May I know who between Agent Ablen and you executed their affidavit first? I think it's Ablen. And you only came to execute your affidavit when Mr. Ablen called you up and informed you that he was already telling the truth. Tama? Nag-usap po kami. You answered the question by yes or no. Ang sabi niya po, he encouraged mo to testify. Pero the fact remains na siya tumawag sa iyo. At sinabi niya na magsasabi na siya ng buong katotohanan, that's why you executed your original affidavit. Actually, Your Honor, ang tumawag po sa akin, si Lito Flores, yung kaibigan ko. Then Ablen also called me. Kaya ka nag-execute ng affidavit dahil gusto mo na rin i-extricate yung sarili mo. Kaysa magsabi ng katotohanan because in your first affidavit, karamihan po doon sa affidavit ni Ablen, nakasama ka, hindi mo na-mention. Your Honor, you see,
Hindi po kami nag-compare. I executed an affidavit thinking that it was the meat needed in prosecution or in aid of legislation proving some people involved. Hindi ko po nabasa yung affidavit ni Ablen. You are the Deputy Director of NBI. For what? Lastly, for the intelligence. Hindi po for controllership. Before, that's my first position. Yes. When there was a grenade which was exploded at the NBI, you were tasked to investigate this incident by the then Secretary of Justice. Tama po ba? Your Honor, hindi po ako yan. The grenade explosion, that was during the time I am with the anti-human trafficking or anti-illegal recruitment. Director Lasala, I think, is the chief of the office wherein the bombing occurred. Tama po kayo. Yung escape ng inmate noong August 2012, kayo ang nag-imbestiga. Inmate in August 2012, nung may naka-eskapo na isang inmate. Saan po, Your Honor? Sa NBP. August 2012. Ang alam ko po, ang nag-escape sila Siste. This was investigated by the Counter-Terrorism Division, as far as I can remember. Si Ablen ang kasali ron. Kasama po ata siya doon. Yes. Anyway, let me go to your affidavit. Nung una, first affidavit, sabi mo, nakita mo lang yung black handbag containing 5 million in your bed. Doon sa Bucor, what time was that? It was around, approximately, it was around 7. And you stated also in your affidavit that you received a call informing you that you have to deliver the money to then Secretary de Lima. Your Honor, the call was saying that I delivered the money to Ronnie Dayan. Did that person call you up through your landline or through your cell phone? It's the landline. So after receiving the instruction from someone you do not know, ikaw na prisons director and a certified public accountant at that, eh bigla ka na lang sumunod doon sa utos na isang tao na hindi mo kakilala at nagsasabi na yung pera ay galing kay Mr. Ko na i-deliver mo sa bahay o kay Secretary de Lima. Tama? Sumunod po ako? Yes. Hindi ba sinunod mo? Yes, Your Honor. Yes. Without even knowing the person who called you up. Because the person who called me up did not give his name. He just said that it came from Peter Ko. Ang sinasabi ko lang, Mr. Director, ikaw ay Bureau of Prisons Director, pinakamataas na tao doon sa Bureau of Corrections. Graduate ka ng, you're a certified public accountant. Sumusunod ka sa utos na isang tao na hindi mo kakilala. I think that is not in the natural course of things, Mr. Director, di ba? Sir, can I answer that? Yeah, kaya nga kita tinatanong. Sir, ganito po kasi, it's not the caller. It's Ronnie Dayan and Secretary de Lima. Sila po ang powers that be during those times. Sila po ang pagdideliveran. Kung yung caller, although I'm apprehensive kasi, you know, if you deal with drug syndicates, you are in danger pag linoko ko sila. But, unang-una po, hindi ko naman alam kung ikikip ko yung pera. Besides, I want to satisfy Ronnie and the Secretary. Sa kanila yon. I do not know if they have already previous deal for that. Basta, all I know is, ini-intra sa akin at i-deliver. It is more to the satisfaction of the Secretary and Ronnie, Your Honor. Let's leave it at that. When you received the order, you called up Mr. Ablen and asked him to accompany you to proceed to the house of then Secretary de Lima. Tama po yun, di po ba? Yes, Your Honor. Hindi po ba
mas prudent sa isang tao na may pinag-aralan na tawagan niya muna si Mr. Dayan kung nandun siya sa bahay ni Secretary de Lima? Yes, Your Honor. Pero hindi mo ginawa. Your Honor, ang alam ko ang kanilang schedule, pag Saturday po, nandun sila, nagluluto si Secretary. In fact, pinagluluto niya po yung mga guards kasi frequent visitor po ako sa bahay na yon. Thank you. According to Mr. Ablen, the money was delivered on 24 November 2012, a Saturday. Tama? Yes, Your Honor. Your assignment to the Bureau of Correction was dated 20 November 2012. Tama rin? Opo, opo. So, just after 4 days, nakatanggap ka ng call, mag-deliver ka ng pera doon sa bahay ni Secretary de Lima. Ginawa mo kaagad after 4 days? Your Honor, ako mismo nagtataka. Why such huge money? Ako mismo nagtataka, bakit may ganito dito? Pero dineliver ko yan for the satisfaction of the Secretary and Ronnie Dayan. Sila pong mga powers that be during the time. Aha. Ngayon lang ako nakakita ng ng tao na nagre-receive, nag-obey ng order ng isang tao na hindi niya kakilala involving 5 million pesos, Mr. Director. Kaya hindi po ako makapaniwala na nagsasabi po kayo ng totoo. Kulang po yung sinasabi po ninyo eh. From the time that you have been the OIC of Bucor, did you ever notice whether Secretary de Lima had communication with any of the inmates? Nakita ko po siya, nakipag-usap kay JB one time nung pumasok kami sa compound. Did you ever notice anything that would suggest that then Secretary of Justice de Lima was in connivance with any of the inmates in their nefarious activities? I have a very short stint to conclude any relationship or dealings with the inmates. Usually kasi po, when he goes there, it's always a meeting with the all officials of the Bucor. Then afterwards, mag-uutos siya of whatever she wishes at the time na pumupunta po siya doon. Kanina, when you were sworn in again, sinabi mo na then Secretary de Lima has trust and confidence in you. Tama? Opo. Yes. But in your supplemental affidavit, if we look at paragraph number 2, para bang ang lumalabas, hindi ka ganun kalakas. Why? Because sinabi lang ni Mr. Dayan sa iyo na gagawa kayo ng pera, and you stated in paragraph number 2, you had no choice but to say yes to Mr. Dayan. Sir, akala ko ba malakas ka kay then Secretary de Lima? Sir, why did you not call her kung totoo yung sinasabi ni Mr. Dayan? Naniniwala ka kagad sa isang driver? Sir, malakas nga ako kay Secretary. In fact, ako pinagkatiwalaan. Pero mas malakas po si Mr. Dayan. In fact, there were instances na naririnig kay Bantam na ako ang choice ni Secretary de Lima, pero ang nasusunod si Mr. Dayan. Paragraph 3 of your affidavit states, thereafter I received several sums of money on different occasions which I then delivered to Mr. Dayan at the residence of Secretary de Lima located at Laguna Bay, corner Subic Bay Drive, South Bay Village, Parañaque City, in compliance with his instruction to raise money for the Secretary. Now, ilang beses kang nag-deliver doon sa bahay ni Secretary de Lima? Sir, let me recall the first two, that was November, December. Then in January, I have 1, 3, 2, 2, and 1, 3, 2, 2.
and 800. Around 5, January. Then February, I have 1, 2, 2. 5 times. No, no, sir. 7. 7 and 2, around 9. 9. 2, 5, and another 2. 9. What would be the total amount of money that you have brought to the residence of then Secretary De Lima? That's 10 million, the first 2. Then 1.7, that's 11.7 plus 800, 11.7, 12.5. Then January, that is 1M, 13.5. February, 13.5 plus another 800. That is more or less 14.3. And you delivered it in the same manner that you have delivered the first 2 with Mr. Ablen? No, no, sir. No. And did Mr. Dayan receive all the deliveries that you have made, or what? Except for the first, wherein he gave it directly to Secretary when I was there. All others, sa kanya lang po. Hindi ko nakuha yung... Mr. Dayan, lahat ang tumanggap nung 9 deliveries? Yes, yes po. Yes. And wala na rin doon si Secretary De Lima, kagaya nung una. Kasi nakita mo noon na nung i-deliver ninyo, sinalubong kayo ni Mr. Dayan, at ibinigay mo kay Mr. Dayan, at nakita mo, ibinigay niya kay Secretary De Lima. That was your first or original statement, right? Yes, Your Honor. Yes. And dito sa paragraph number 6, 4 na okasyon, nagbigay sa iyo si Agent Ablen ng pera. Tama? Opo. This was pursuant to your instructions as per affidavit of Mr. Ablen na kayo'y mangungulekta ng pera. Tama rin? Diyan po kami nagtatalo, Your Honor. Yung pangungulekta, hindi ko in-instruct sa kanya yan. On his own, nangulekta siya. But when he gave me money, I was too happy na i-deliver kay Dayan. Paragraph number 9. Dito, sinasabi mo na gumastos ka out of your own funds. Tama? It's not out of my own funds po. It's out of the March delivery for the catering. So, ang ibig mong sabihin, pati yung kinikita ninyo sa catering, i-deliver nyo pa rin kay Secretary De Lima if it is not during Christmas season or any event for that matter? Sir, since the time that I was appointed as Deputy Director, I serve her in the anything that I have, birthday, gift giving, Holy Week, reunion ng family niya. Pag kaya ko pong gastusan, ginagastusan ko po. Ginagastusan po ninyo? Opo. Out of your own pocket? Yung the 800 from the catering, kasama po yon. Then others, kinuha ko sa pera ko. Out of your own fund also. Anyway, do you know whether Secretary De Lima declared all these gifts that you have given to her pursuant to Republic Act 6713? I have no knowledge, Your Honor. Even the gifts of the caterer that were given to her? The gifts of the caterer, hindi ko po alam kung na-declare niya because it was given to Ronnie. Di na po ako nagtatanong. Last question, Mr. Chair. Ano yung relevance ng paragraph number 12 to your testimony? Sir, ano lang po yan, ang
people advising me is saying tell all. Kung anong mga activities na nare-recall ko. I'm just saying, kung if you will dissect it, it's a favor extended to then ES Secretary Ochoa. But it is not for anything but for a work of a good Samaritan. Kasi ito ata, pila hindi na nakakalakad. So sabi niya, baka pwede mong papasukan including the car. Wala pong ano yan, walang implication. Excuse me, Honorable Chair. My client needs to use the restroom. May we ask permission? Honorable Chair. Thank you. Okay. Please escort the witness. Sir, may be excuse, magsi-CR lang po ako. Tapos na. Tapos ka na ba? Magsi-CR ka? Opo. Ako rin pero tinitiis ko na lang dahil gusto kong tapusin din yung pagtatanong ko sa'yo. Gabi na Yes sir, yes sir. Sige po. Last question, di ba kanina? Nasagot na ba? Nasagot na po yung paragraph number 12. May I know if you are aware of the inventory conducted by the NBI when they instituted O-Plan Galugad? Sir, hindi po ako part ng operation. I think Director Mendez po yan. Maybe the present director of the NBI could answer this. Sino po kaya nag-conduct ng inventory sa NBI? Good evening, sir. Of course, it came from you, sir, that it appears that I was not yet the director of the NBI that time. I just assumed office July 1. But on record, we have a report from the deputy director, Doloiras, who was the team leader of the Oplan Nomad. And it would be proper that we would call him to testify on the matter. No, does that report contain the status now of those seized items? We have, Your Honor, the report of Deputy Director Jose Doloiras, still Deputy Director at present, and the report was dated 23rd of February 2015, and it was addressed to for the Director from the Deputy Director for Intelligence, and it was about Peter Co et al. 15 December of 2014 raid of kobolds inside the National Bilibid prisons. Director, kaya ko tinatanong ito dahil persistent po yung text sa akin na yung pera na wala na, pinagdi-distribute na. Now, I just want to know the real status of the items seized during that raid. May I call, Your Honor, Deputy Director Doloiras to testify on the matter? Andiyan ba siya? Ayun. Good evening, Mr. Chair. Good evening, Your Honors. May tanong sa inyo kung meron daw persistent yung text messages na nawawala na daw yung perang nasamsam nyo nung Oplan Galugad. Pakilinaw lang po. There is no truth on that, Mr. Chair, because the seized items which were inventoried by the respective teams were intact except for Kulanko, which was turned over to him by virtue of an court order. Yung kay Kulango, ibinalik? Yes, ano ba Mr. yan? Ano ba yan? What is that? Yung mga
Pera, Your Honor, and Magkano? according to our records, Your Honor, is yung cash na na-recover sa body search niya is 21,650, and the items recovered from his kubol, may cash po na 221,000, 5 Rolex watches, 1 Cartier watch, 1 Patek Philippe watch, 1 Panerai watch, 1 gold necklace. Judge Ami Ana L. Villa Rosero, Mr. Chair. Villa Rosero. Sige po. Please Mr. Chair, continue. May I know the total amount of cash confiscated during that raid? Your Honor, the total amount based on the inventory submitted to us by respective units is equivalent to 5 million plus. 5 million? Yes, Mr. Hindi yes, po Your Honor. 300 million? Hindi po, Your Honor. And where are these items deposited as of this date? Nasa custody ko po yun, Your Honor. So you're the one in custody of all these seized items? Yes, Your Honor. Upon the directive of the then Director Mendez. And may I know your present position in the National Bureau of Investigation now? Mr. Chair, tama na po yung aking pagtanong. Maraming salamat po sa oportunidad. Anong, when you say it's in your custody, paano mo hinahandle ito? Sir, nasa vault po. Vault ng NBI? Ng office ko, sir. Ng office mo lang? Ikaw lang may access doon? Yes, sir. Yes, sir. Saka it was turned over to me, sir, sealed and signed by respective inventory personnel. Sige po. Thank you. Thank you for that. Ang nasa listahan po natin ay si Congressman Salo. But nag-CR lang sandali. And then Congressman Crisologo. So, nandiyan ba? Wala rin? Nag-CR din? Ayan na, si Congressman Salo. Kong Salo, you're now recognized. Thank you very much, Mr. Chair. Ang tanong ko ulit po para kay Mr. Ragos. Tutuloy ko lang po yung mga pagtatanong na ginawa po ni General Acop sa inyo. Sinabi po ninyo nung ulitin ko rin po ito yung tinanong din ni Kong Bilaro kanina pero hindi ganun kalinaw. Sinabi po ninyo sa una yung affidavit, nung November 2012, nagdala po kayo ng 5 million kay Secretary de Lima. Paragraph 8 po yon. Nung December 2012, under paragraph 19 ng una yung affidavit, nagdala ulit kayo ng 5 million. Pero nung January 2013, saka kayo kinausap ni Ronnie Dayan ayon sa inyong supplement para gumawa ng pera. Ang tanong ko, bakit pa kayo kailangan kausapin ni Ronnie Dayan para magdala ng pera? Nagdadala na po kayo. I will elaborate, Your Honor. If you know po personally si Ronnie Dayan, grabe po ang kanyang propensity to amass money. Grabe po siya. Small, big things. Siguro, hindi siya nasa-satisfied to the amount na dinala ko. Ganun po siya ka... Pero sana, papansinin po ninyo, kung nagdadala naman na po pala kayo, hindi dapat ang sasabihin niya sa inyo, dagdagan natin yung dinadala. Your Honor, it's his word. I have no control kung ano man ang sabihin niya. Sinabi niya po na gumawa tayo ng pera. Maybe he was saying na gumawa tayo ng mas malaki. Okay, maraming salamat.
magkano lahat ang naibigay po ninyo? Nung tinanong ko po kayo, ako yung po nagtanong sa inyo nung nakaraan, nung una kayo nagpunta rito, kung magkano lahat ang naibigay po ninyo kay Secretary de Lima. Categorical sinabi po ninyo, 10 million. Ilang beses kong tinanong po yun? Ganito po. Paulit-ulit 10 Sir, million. ganito. Ngayon, meron po kayong supplemental affidavit. Ang tanong ko, magkano na lahat? Can I just compute it, sir, orally? Compute na po kayo kanina. Kung magkukompute ulit kayo ngayon, baka mali na ulit yung sasabihin po ninyo. Mag-ingat po kayo. More or less po, nasa 14 something. Ilan yung sinabi kay General Acop kanina? Ganon. Okay. Okay. Sabi nyo rin, nagpasama kayo dati kay Ablen. Pero pagdating dito sa second affidavit po ninyo, yung supplement, si Ablen na yung kumukubra at kumukuha ng nangangalap ng pera. Ano ba talagang kwento? Ganito po yan. Kumuha siya ng pera. Yan nga po ang sinasabi nung first na included yan sa November, 5 million. Yan po ay nasa January. Yung November and December, hindi po yan kasama sa mga kinuha ni Ablen na kinalap niya. Nung pumasok po kayo sa Bilibid, una po, I understand, inutusan po kayo ni Secretary de Lima na mag-investigate. Tama ho ba? To investigate and conduct a study on the criminalities happening inside the Bureau of Correction, particularly the maximum security compound of the NBP. Doon sa sinasabi po ninyo na magkakandak po kayo, kasama rin po ba ang drugs sa e-study po ninyo? Yes, I have my report. So nagsabit po kayo ng report kay Secretary de Lima? Yes, Your Honor. Ngayon, nung italaga niya po kayo bilang OIC, meron ba siyang instruction sa inyo? Actually, ang kanyang instruction is to bring order kasi out of haste, ang nakaupo, ako po noon, I was only designated as a researcher inside. Now, ang nakaupo noon, si Administrator Tonico of the Parole and Probation. Then, bigla siyang nagpunta because of that bombing, parang napipikon. Ang sabi niya, ikaw na nga. Kasi maybe ang tingin ko doon, ang rationale behind is, hindi maasikaso ni Administrator Manico. Ang sabi niya, ayusin mo yan. Okay. So, ang instruction sa inyo, ayusin. Pero nung binabanggit niyo sa una niyo yung affidavit na may dumating na pera sa inyo, anong ibig sabihin ng ayusin? Kasi sinabi po ninyo, may tumawag po sa inyo, ang immediately dinala po ninyo yung pera kay Secretary de Lima, mukhang kagaya ng comment ng lahat, out of ordinary. Ang tanong kayang tinatanong ko ngayon, meron ba kayong prior agreement, arrangement o pag-uusap o diskusyon tungkol dito? Tungkol po sa pera? Tungkol sa pera, tungkol sa drugs, tungkol sa criminality. Yung criminality, as per my report, criminality, yung drugs. Yung drugs, that is included in my report that I made. Pero yung tungkol sa pera, hindi pa po napag-uusapan yan. Only it is me and I felt na dapat kong i-deliver because it is being suggested na i-deliver sa kanila. Kasi my position before is magpalakas kay De Lima, magpalakas din kay Ronnie. Pero kung instruction sa inyo, bring order. Yung pagdadala ba ng pera kay Secretary de Lima, bringing order po yon? Hindi po. So how do you reconcile? What I did, mali po yun. Okay. So sabi nyo kanina rin, nakapagdala po kayo ng mga 14 million. Lahat yon para kay Secretary de Lima. Ang tanong ko naman, magkano naman yung pumunta po sa inyo kung meron man? At sino ang mga nagbigay po sa inyo? Actually, may natira na mga 800. Kulang pa ito po. Naubos ko pa to sa mga needs ni Secretary de Lima. Wala naman pong napunta sa akin. Nabawasan pa po ako.
So ibig sabihin yung 800 yon, isang beses lang po yon? Tatlo po yun. That's January, February, March. Yung pangatlo po, relieved na po ako. Naiwan sa akin yon. Then, but still, nanunuyo pa rin kay Secretary de Lima. So may tinanggap kayo na tatlong tig 800, tama ba yon? Opo. Sino nagbigay po sa inyo? Si Mr. George Goff, tawag ko sa kanya. Pero ang pangalan niya rin is Ray Goff. Saan po galing yung perang yon? Sa caterer. Hindi sa drugs? Hindi po. Dito sa paragraph 9, sinabi ninyo, I was privy to these instructions because of my close relation to Secretary de Lima, who I know trusts me. Sa level ng 1 to 10, 1 pinakamababa, 10 pinakamataas, anong level ng trust ang sa tingin po ninyo ibinigay ni Secretary de Lima? Ano po, 1 to? 1 to 10. 9? 9. Sa inyo naman, anong level ng loyalty ang ibinigay nyo kay Secretary de Lima? 1 lowest, 10 highest. 9. 9 din. Kaya ibig sabihin din ba na kahit anong sabihin po nila o yung mga kahit na illegal at alam ninyo na illegal yon at kayo yung direktor, willing kayo na gawin? Ang instruction directly. Yung instruction, papansin po ninyo, walang galing na instruction. Paulit-ulit ko kayong tinatanong kung may pag-uusap kayo ni Secretary de Lima. Wala namang galing na instruction sa kanya. Ang instruction lang na narinig po ninyo, yung tumawag po sa inyo sa telepono. Yes. At hindi nyo sinasabi kung sino yon. So, hindi ko makuha exactly, hindi ko maintindihan. May butas dun sa kwento po ninyo. Ganito po, sir. Somebody called, ang sinasabi na ang pera galing kay Peter ko, pinadadala kay Ronnie Dayan. Ganun ang, sa underworld naman po, yung mga delivers na ganyan, it's more of a trust. Siguro because I'm the OIC during that time and they know that I go back and forth to the house of Secretary de Lima. Sa akin po pinadala. Siguro mas maganda kung tanungin natin si Mr. Peter ko dito kung nagpabigay ba siya ng 5 million kay Secretary de Lima nung araw na yon. Nagpabigay ba si Mr. Peter ko ng 5 million Opo. kay... Opo. Opo. Bakit kay Director Ragos po ninyo ipinabigay? Si Hans Tana yung sabihin yung tungkol na yung Trima, yung ano nga? Yung kinsan niya? Eleksyon. Yung sabihin yung gusto tulong nga eleksyon. Hanap na yung pera. Galing na yung kahit utang siya. Pakitulong na yung 5 million. tulong sa eleksyon ni Didi. Hindi ko nga sa'yo. tulong sa amin ni Hans. Hans, oo. Excuse me. Miss Mr. Peter ko, saan ba kayo mas sanay? Sa ano? Ano itong tawag ito? Fukien? Opo. So meron muli tayong isang interpreter dito, si ano pangalan? Angel Nang. I understand na pwede bang marinig na namin kung ano yung sagot nyo? Okay na? Sige, kung ang susunod na question na lang, kinonfirm naman na nagbigay si Mr. Peter ko. Ang next question ko kanina, bakit ibinigay kay Mr. Ragos? Hindi naintindihan. Miss Nang, are you listening? So may first question, ang tanong, yung 5 million kanina na sinasabi ni Director Ragos, kung sa kanya nanggaling? Yes, kung saan kanya nanggaling talaga. Sinabi nila, oo. Ang tanong ko, bakit through Mr. Ragos ipinabigay? Bakit hindi na lang kay...
谢谢啊。 Attorney Gonzales, pwede bang paupuin mo si Miss Nang dyan para mas madali at nakaharap siya dito at nakukunan ng ng mga camera dyan. Ano po ang sagot? I-explain pa ho niya kung bakit. Sandali lang. May I suggest to the members of the committee, lahat po ng question nyo para kay Mr. Ko at saka kay Mr. C, pwede bang isulat nyo na? Excuse me, Your Honors. Sino pa po ba mag-i-interpellate? Meron pa akong 8. 7 na lang pala. 6 na lang pala. Congressman Crisologo, Garcia, Gonzaga, Abueg, Fortun, Barbers. Excuse me. Ang hinihiling po ng chair is pwede bang isulat nyo na ang lahat ng tanong nyo dito kay Mr. Ko at saka kay Mr. 9 times na yon. Yes, sir. Sinabi nyo rin po na kayo ay binigyan ng authorization ni Secretary de Lima para mag-withdraw. Anong klase pong authorization po ito? SPA ba ito? Ano ba yung SPA, ma'am? SPA po, Special Power of Attorney. Kayo po ba ay binigyan ng Special Power of Attorney ni Secretary de Lima para mag-withdraw ng pera niya sa Metrobank, Sukat, Parañaque? Yun po bang ibig nyo sabihin? Opo, sir. Opo, sir. Sinabi nyo rin po ito ay naka-envelope. Ano po bang ibig sabihin naka-envelope? Yung authorization o yung cheque? Yung cheque po, sir. Naka-envelope po. So yung authorization po, ano po yon? SPA? Special Power of Attorney? Ano pong ibig nyo sabihin ng authorization? Sulat po ba ito o SPA? Sulat po, sir. Pagkalala ko, sir, Power of Attorney, sir. Tapos hiningihan kami ng ID din ni Ma'am Sir Xerox ng ID kasama doon, sir, sa sinabit sa Metrobank. Okay po. Yung cheque po nakapaloob sa sobre, ano? Opo, sir. Sige, di kayo po ang nag-incash sa bangko, no? Sa bagay, intindi ko po, may payee yung cheque. Ano po ba nakasulat doon sa payee portion ng cheque? Pangalan po ba ni Secretary de Lima? Sir, hindi ko tinitingnan yung cheque, sir, eh. Hindi mo tinitingnan? Paano ka nakapag-withdraw kung hindi mo siya tinitingnan? Nasa loob siya, sir, ng white envelope pag binigay ni Ma'am, sir. Ang utos, sir, dumaan muna ng Metrobank, sumunod na lang sa venue. So ibig mong sabihin, pakabigay sa iyo ng envelope, nakapaloob doon yung cheque, binibigay mo na yon sa Metrobank teller. Tama, sir. Ganun lang po ang nangyari. Sa Opo, kahingan sir. po kayo ng ID. Opo, sir. Ganun po ang procedure ninyo. So Opo, hindi sir. niyo po nakita kung sino po ang payee doon sa cheque. Tama po, sir. So hindi niyo rin nakita kung ito ay payable to cash. Tama po, sir. Hindi mo rin nakita kung ito ay payable to Secretary Laila de Lima. Hindi mo rin nakita. Tama po, sir. Sinabi mo naman na mga 5 beses kang gumawa ng ganun, di ba? Nag-withdraw. Opo, Sa sir. 5 beses po na yon, ganunin po ba ang procedure na ginawa sa iyo ni Secretary de Lima? Opo, sir. Parehas lang po ng procedure. Ganunin po. So, ang ginawa ni Secretary de Lima, binigay sa iyo nakasobre yung cheque, binigay mo sa Metrobank teller, at binigay na sa yung pera pagkatapos. Opo, sir. Hindi mo nakita kung kanino payable yung cheque. Tama po, sir. Okay. Itong sinasabi mo kay Mark Adricula at Warren Cristobal, pareho rin ba ang procedure na ginawa ni Secretary de Lima? Ganon din po, sir. Manggagaling kami sa bahay, sir. Ganon din po. Daan muna sa Metrobank. Mr. C, dito rin po sa paragraph 11, sa paragraph 12, paragraph 13, at paragraph 14, sinasabi niyo po na kayo ay nagbigay ng pera kay Undersecretary Baraan through Julius Rehoso. Opo. So, ganun din po ba yung pattern ng pagbigay niyo ng pera?
based on that order na may signature ni allegedly ni Yusek Baraan? Yun pati ko meron. Dito wala. Pero tumumpat naman usapan eh. So paano po nyo nalaman na paano nyo po binigay yung pera? Yun kaibigan ko, Junius, nagbigay. Siya nagbigay, siya usap. Pero sabi niya ilan araw, tumupad naman. Totoo So naman. hindi nyo po nakita na yung pera ibinigay or nakarating kay Secretary de Yun Lima? natin meron. Ito hindi ko kita. Pero tawag sa cellphone, sabi niya, ngayon bibigay ko na. Kanyan sa akin. Sino po ang tumawag sa inyo sa telepono? Yung Lola ni Junius. Lola ni Julius. Sabi niya, Ting, ito, pagbaba na kotse si Maraan, abot ko na, ha? Kanyan. Sabi niya, usap, sabi niya, hindi nga, sige, abot mo na. Tapos, ang usapan namin, tumupad agad. Tumupad po. Pero hindi niyo po nakita na yung kay Julius binigay kay Yusek Baraan. Nakakulungan ako siya sa labas eh. Kaya hindi ko kita. Yun, tawag telepono lang. Last question, Mr. C. Sa inyo pong pagkakaalam, magkano na po ang binigay ninyong pera kay Secretary de Lima through Yusek Baraan, through Julius Rijoso, sa inyo pong pagkakaalam? Kung ito po ay totoo. Total po. 2,600,000 yata eh. Pero hindi ko sure, hindi ko sigurado. Kanyan yata. 2,600,000 yata. 2,600,000. Tama po ba? Pag inad mo po itong mga amounts na nandito, tama po ba? 2,600,000 yata. 2,600,000. Mr. Chair, I also have questions for, lastly for Rafael Ragos. Your Honor. Please continue. Tanong ako. Sir Ragos, nasaan po kayo? Sir, good evening po. Good evening. Mr. Ragos, you executed 2 affidavits. One is dated September 5, 2016. Another supplemental affidavit dated. Ibig mong sabihin, sinabi sa ni Secretary de Lima na nakaitong checking na to, naka-close, ay papawithdraw ko si Mark Adricula. Ganun ba yon? Hinahanap niya, sir, kung sino yung pwedeng dumaan kasi kami ni Mark, sir, ang merong authorization sa Metrobank. So ano yon? Parang group meeting. Okay, ganito, mag-withdraw ko ng pera. Mark, Warren Cristobal, eto, magpapa-withdraw ko ng pera. Ito yung envelope, ibigay ko kay Mark Cristobal. Kay Warren Cristobal, kay Mark Adricula, ganun ba yon? Opo, sir. Pero hindi mo rin nakita yung loob ng cheque kasi nasa envelope. Hindi po, sir. Sabi mo kanina, ang lahat ng instruction ni Secretary de Lima ay kino-course nyo kay Ronnie Dayan. Tama po, Tama ba? po, sir. Tama po. So, itong mga cheque na to ay dumadaan mo na kay Ronnie Dayan. Tama ba? Nung time na po yan, sir, wala na po si Ronnie Dayan, sir. Wala na si Ronnie Dayan. Okay, salamat po. I also have questions, Mr. Chair, for Mr. Vicente C. Please proceed. Yes, may I proceed, Meron Mr. ka Chair? pang 5.5 minutes. Mr. C, saan po kayo, sir? Yun. Ito po. Good afternoon po. Good evening po. Mr. C, dito po sa inyong sinumpang salaysay, maaari niyo po bang sabihin sa amin kung ilang beses kayo nakipag-usap kay Secretary de Lima? O nakipag-meeting? Una po tanong muna, ilang beses kayo nakipag-meeting kay Secretary de Lima? Isang beses lang, pero... Isang beses lang po. Isang beses. Nung makipag-meeting po kayo kay Secretary de Lima, nag-usap po ba kayo? Hindi oh. Handun si Dilima sa meetingan. Si JB nagsalita. So hindi po kayo wala po kayong pinag-usapan? Si JB si JB lang po ang kausap ninyo? Si JB ang salita ni Dilima eh. So wala kung hindi po kayo napag-usap ni Secretary de Lima, kayo po ay kay JB Sebastian lang nakipag-usap. Tama po ba? Oo, pero sa isang place kami. So wala pong insan na pag-usap kayo kay Secretary de Lima? Hindi ko nakausap sa kanya. Hindi po. Salamat po.
Sa paragraph 5 po ng inyong affidavit, sinabi niyo po nagbigay kayo ng 1 million pesos kay Justice Undersecretary Francisco Baraan. Tama po ba? Opo. At ito po ay kinorsyo kay September 26, 2016. Quoting the majority leader a while ago as to the propriety of your executing another supplemental affidavit and noting his observation that there is no deadline in the truth. May I ask you candidly now, Mr. Witness, with the execution of these 2 affidavits, are you telling this body that everything that you know is already contained in these 2 affidavits? Your Honor, you mean everything I know? Yes, sir. As far as I'm concerned, these are the things that I can recall now. As far as you can recall. Yes, sir. So, are you standing by your story na ito pong 2 affidavits na po ito ay totoo at nag-contain ang inyong nalalaman? Yes, Your Honor. At this juncture, I'm giving you the benefit of recollection, hindsight, foresight, or whatever sight you have. Do you wish to add any other information so that this body could decide on the veracity of your 2 affidavits? Before you answer that, please remember, this is your last opportunity in this legislative inquiry kasi tatapusin po natin ito. So, kung meron pa kayong gusto idagdag, pakidagdag na po. None that I can recall, Your Honor. None that you can recall, sir. I hear that loud and clear, sir. Now, let me go to your affidavit dated September 5, 2016. I would like you to refer to paragraph 8 of your affidavit. Sinabi po mo dito na one morning on the latter part of November 2012 and the subsequent paragraphs, in short, kayo po ay nag-deliver ng 5 million pesos kay Secretary de Lima. Tama po ba ito? That is contained in paragraph 8 up to paragraph, I think, 15, in which you were accompanied by a certain Mr. Ablen. Do you Yes. confirm that? Yes, Your Honor. And also, in paragraph 19 of the same affidavit, I'd like you to refer to it, Mr. Witness. You also state in your affidavit that nagbigay kayo ng pera ulit. December 2012 po yon kay Mr. Ronnie Dayan. If I can recall it right, it's December 15, I think. Isang nagangalang Julius Rijoso. Opo. Ang tanong ko po, paano po kayo nakakasiguro na yung binigay niyo pong 1 million pesos ay nakarating kay Secretary de Lima? May order, may pima. Ano po yon? May order. Yung order ni... Meron kita pima. May pirma po? Ganon? Yung una, pinatapon si Peter ko, meron siya labas order na papatapon sa kanya, pima ni Maran. Pima ya. Meron siya papin. Paano po? Paki-illustrate nga po, sir. Hindi ko maintindihan. Your Honor, may I be allowed, Your Honor, to assist? He said, Your Honor, na may order po na pinirmahan ni Undersecretary Baraan po. Order po ang sinasabi. May Ano order. pong order yon, sir? Transfer. The transfer. So nakasulat po yung order na yon? No, hindi isang beses. 2-3 beses yata ang follow-up ko. Follow-up. 2-3 beses ang papin. Malahan may pima na transfer. Tapos hindi tinransfer ni yung assistant director, hindi niya pinatransfer, tinatakpan niya, tinatako niya. Siguro, may koleksyon kay Peter ko, tinatakpan niya, ayaw niya pinalipat. Tapos follow up ako, natangkap na pera eh, may kaya pera, tangkap na eh. Kaya bandang huli, tanakang kundi 2-3 beses na meron sa papin na pinapollow up na palipat. May pima siya. Salamat po. Paano nyo naman po nalaman na pirma ho yun ni Undersecretary Baraan? Pakita sa amin. Sino pa nagpakita sa inyo? Yun sa assistant director. Assistant director? Sino pong assistant director na yon?
Patay na yan. Patay na, pero siguro... Patay na po? Pero meron na ko yan sa view ko, siguro meron ko. Kasi totoo, hindi pwede lipat tao na walang dokumento eh. Okay, let me just interrupt. Director Magalong, General Magalong, sino ba yung assistant director na napatay sa Bucor? Director Abonales, Your Honor. Hindi. Abonales? And Mercado. Ha? Mercado. Mercado, Your Honor. Director, Assistant Director Mercado? Mercado. So, thank you. Para lang malinaw, to read it into the record. Note it into the record. May I proceed, Mr. Chair?